Ano ba ang mas maganda? Public or private schools? Marami sa ating mga kababayan na ang kanilang paniniwala na pag nasa private school ka, mas mataas yung antas ng matututunan ng mga bata. No? Kasi sinasabi nila pag private school may bayad, kaya pag may bayad, mas maraming instructional materials at saka yung mga guro na kinukuha nila, mas magagaling. Pero yan napabulaanan na yan, hindi totoo yan. No? Kasi napakarami din public schools na talaga napakataas din ng antas ng kanilang pagtuturo. No? Katunayan yan, just to mention a few, mga state universities natin, no? Na nakikita natin na yung mga enrollees doon at saka mga gumagraduate doon, talaga naman magandang kanilang pagsasanay at pag-aaral. No? Isa na dyan, yung University of the Philippines. No? Of course, yung pamantasan ng SUD Maynila, isa rin yan, no? Sa mga maraming mga na-produce na magagaling na estudyante at mga graduates. Hindi lamang yun, pati mga PUPs, mga state universities. Sa iba't ibang probinsya, no, napakarami silang mga graduates na napakagaling din. No? So, hindi rin mo masasabi na porke public school, mas dihado sa private school. No? Sa yung datos na nakuha, ano ba yung mga sweldo ng mga guro doon kung sakasakali? Well, yun nga yung interesting, Dad. Sa mga sweldo ng guro, on average, mas mataas ang entry-level salary ng mga public school teacher. Ang entry-level salary ng mga public school teacher ay 27,000 pesos. Pero sa mga ibang private school, depende nga to kasi depende sa private school, may mga private school na 10,500 lang, may mga 15,000 pesos lang, pero in general, yung mga entry-level salary ng mga mas maraming or kadalasan na private school ay mas mababa kaysa mga public school teacher. So masasabi ba natin na aside from the fact that yung mga public school teachers, may mga benefits sila automatically, mga GSIS at mga iba pa mga PhilHealth, etc., masasabi ba natin na dahil sa sweldo na to, mas magaling ang public school teacher kaysa sa private school teacher, Dad? Well, kung titingnan natin yung PISA results, no, ano ba yung nakita natin sa PISA results, di ba? So, kasi yes. maging magandang batayan yan. Oo nga, sa 2018 Program for International Student Assessment, sa buong mundo, out of 79 countries, ang Philippines ang actually last or 79th place when it comes to reading, when it comes to math, and when it comes to science. So, paano to nangyari kung mas mataas naman ang sweldo ng mga public school teachers natin dito? Well, kasi ganito yan, no? Napakarami natin public schools, no? Merong mga public school na pinangangasiwaan ng ating national government at meron din tayong mga public school na pinangangasiwaan minsan ng mga lungsod, no? O ng mga munisipyo. Pero kadalasan yan, siyempre, pag sinabi mo public school, ang tingin ng mga kababayan natin ay mas mababa. Pero hindi nila naintindihan na mas mataas ang sweldo ng mga guro sa mga public school, no? So, ang problema na lang siguro na dapat natin tingnan is ano ba yung qualification ng mga public school teachers, no? Kasi kinakailangan yun ang tingnan natin. Kasi kung tayo ay magre-recruit ng mga public school teachers, dapat tingnan natin na sila'y may training din, no? Kasi kung wala silang training, kalaunan sila'y madedehado, no? So kinakailangan meron training. Saka number 2, dapat may passion, no? Ulitin ko, napakahalaga, no? So mga public school teachers, meron kayong mga obligasyon at responsibilidad sa mga estudyante ninyo. So kung mababa ang national average natin, ibig sabihin may problema tayo, una sa mga guro. Pangalawa, sa mga instructional materials, no? Pangatlo, siyempre, sa katayuan ng ating mga paaralan, no? Kasi sa ibang public schools, ang problema, marami sila sa isang silid, no? So napakasikip, kaya napakahirap matuto ng iba, no? Tapos hindi lang masikip, mainit pa, no? So hindi conducive sa mga estudyante na matuto. So isa rin 'yon sa mga problema, no? Aside from the proper training or regular training and upgrading of our public school teachers, ang pangalawa sa improvement of school facilities, no? Kasi kung mainit nga naman, siyempre, ang mga bata hindi makakonsentrate, no? So dapat yan hangga't maaari, lagyan ng mga aircon yung mga paaralan, no? At sagutin ng pamahalaan yan, bigyan ng kaukulang budget yan. Kasi napakahalaga yung ating future. Kung yung mga bata hindi matututo ng maayos, maapektuhan yung kinabukasan ng ating sambayanan. So, napakahalaga niyan. Pangatlo, of course, yung mga instructional materials din, no? Dapat mabago yan, no? Ma-upgrade, ma-update, no? Hindi yung palakasan system, yung mga supplier, yun at yun pa rin, no? Kahit na mali-mali na yung mga grammar, yung mga tenses, napakahirap kung gano'n ang mangyayari kasi mali yung natututunan ng bata. Pang-apat, of course, dapat maging tayo, may consistency tayo at saka uniformity, no? When I say consistency and uniformity, una pa, bago-bago from grade 1 to grade 6, tapos first year high school to fourth year high school, tapos binago nila, ginawa nilang grade 12, no? Pinahaba pa yung kalendar ng mga bata, so lalong nahihirapan yung mga magulang. Kasi tandaan natin na marami sa ating kababayan na siyempre hikaw sa kanilang pamumuhay. Pag pinahaba natin yung education system o yung number of years, pinahihirapan natin yung pamilya, kaya lalong nagtitipid at lalong hindi matututo yung mga bata. So, ang importante niyan, not
longer but quality, no? So kinakailangan bigyan natin ng quality teaching, no? Saka may tutorial dapat, no? Kahit na paano, yung mga medyo dehado sa mga ibang subject, dapat may tutorial program ang mga public schools, no? Either online or at least physical tutorial program. Para sa ganun, kahit na paano, yung ating mga estudyante matuto ng maayos. Kasi tandaan natin, hindi pare-pareho ang galing, abilidad at talino ng bawat bata. So yung mga bata na medyo mas mahina o nahihirapan mag-catch up sa math, science at reading comprehension, kasi yan ang napakababa na grado ng ating bayan, bigyan ng tutorial program yan, no? Na may online, at the same time may face-to-face, bigyan ng special attention para kahit na paano makaka-catch up sila. No? So then, of course, napakahalaga ng mga tinatawag nating instructional materials, napakahalaga sa facilities ng eskwelahan. No? Kailangan conducive yan. Hindi pwedeng isiksik natin sila lahat sa isang kwarto na napakarami nila. No? So, naiintindihan naman natin na kulang kasi yung mga silid paaralan. That's why kinakailangan magkaroon din tayo ng programa, no? Na dagdagan ng paaralan or kahit na paano, ipasok sila sa mga private school na subsidized rates na lang, no? Isa-subsidize ng gobyerno. Kung hindi natin mahabol na makapagpatayo ng maraming paaralan dahil napakalaki ng budget, napakaraming private school, nakakaunti rin yung estudyante. Siguro dapat merong government to private sector understanding or agreement na yung ibang estudyante natin na nasa public school pwedeng enroll sa private school at subsidized rates. Kasi ganun din naman, kasi magtayo ka ng mga malalaking paaralan, it will take time to complete one, at least pwede mo silang ipasok sa private school. No? Parang sa ganun, kahit na paano, mas kakaunti, hindi ganun karami. No? So, subsidize talaga yung tuition fee at negotiated yung mga rates. Parang sa ganun, yung mga private school, kumita rin at magkaroon ng hanap buhay. At the same time, yung mga bata mas matuto ng maayos. So, yun yung mga dapat gawin ng ating pamahalaan. Parang sa ganun, may angat naman natin ang antas ng kaalaman ng ating mga kababayan. Kasi kung hindi natin gagawin yan, problema yan. At lastly, napaka-importante din yung language, no? Yung medium of instruction. Kasi kung pabago-bago, dati English, tapos Tagalog, tapos binalik sa English, siyempre nasisira yung learning process ng bata. Kasi sa bahay, Tagalog na ang usapan O sometimes, sa kanilang local ethnic dialect, no? Ilocano, Bisaya, whatsoever. So, kinakailangan ng hasain ng mga public school teachers o saka private school teachers yung pagsasalita ng English. Why? Because we are now becoming a global economy. No? So, we are now one integrated with the whole world. No? So, kung hindi ka marunong mag-English at mahilig ka mag-English, mahihirapan ka, lalo na may artificial intelligence na ngayon na ang kailangan English ang basic medium mo ng kanilang mga, kumbaga, conversion. No? So, kinakailangan, napakahalaga yan, saka BPO, saka OFWs. Paano ka mag-OFW kung mahina ang English mo? Magmamukha ka naman kawawa doon. At ganun din, paano ka mag-BPO ng mga international companies kung hindi ka nakakamunawa ng English o mahina English mo. No? So, napakahalaga niya na dapat nating gawin para sa ganon, may angat natin yung kinabukasan ng ating mga kabataan. Siguro going back to the point that regarding sa isang konsiderasyon ng mga kababayan natin with regards to public versus private. Siyempre sa public school, wala na talagang tuition fee yung babayaran doon. Usually subsidized na yun or bayad na yun ng gobyerno. Pero sa mga grade school tuition fee at high school tuition fee, per semester, you're looking at around mga 30,000 to 100,000 or 45,000 to 150,000 para sa high school. Sa mga private school. Siyempre, yung nagiging benefit ng mga private school is yung, sinabi mo nga, yung mga silid-aralan, yung student-to-teacher ratio nila mas maliit. So, mas talagang nababantayan ng mga teacher yung mga nasa private school. Although, mataas nga yung hinihinging mga tuition fee, pero mas maganda nga yung serbisyo siguro per student, mas maganda yung mga facilities. With regards to mga public schools naman, nakita ko online na depende nga ito sa distrito. Kunwari, sa mga public schools sa Pasig o Makati, 30 students to 1 teacher sila, which is a good ratio. Parang similar na rin sa private school. Pero may mga ibang distrito tungkol sa mga Maynila na talagang overcrowded na daw yung mga classroom nila. Kaya nahihirapan na yung mga students na matutukan ng mga teacher. So ano yung mga magagawa natin sa mga imbalance na nga to, depending nga sa distrito. Mukhang may mga distrito na mas maganda yung public school nila, pero may mga ibang distrito na parang talagang hindi talaga nakakayanan ng area na yun. Well, this is where the national government, the local government should join hands, no? To solve the problem. So basically, what is needed is kung saan may mga private schools at maluluwag sila at marami akong alam na private school na talagang kakaunti estudyante nila, pwede nga magkaroon ng parang understanding or agreement, no, na mababa yung tuition fee dahil subsidized ng gobyerno itong mga estudyante ito, but they will be afforded the same kind of learning and facility, no, so that at the same time they can compete in the long run. No? Because what we are talking about now is not just education, but we're talking about the success of our nation as a whole. Because remember, every nation is successful not because of its natural resources.
every nation becomes successful because of its people. So if our people are trained properly, educated properly, and indoctrinated properly in the right way of doing things and the right way of thinking, then we will have a better chance of success as a nation. Kaysa naman sa ganun, lagi na lang tayo nangungulelat, no? In terms of progress, in terms of the way we do things. So kung makikita natin, minsan mga kababayan natin, pag-iisip nila medyo pabaliktad pa, no? Hindi pa nila nagagrasp, hindi pa nila naunawaan yung kabuuan ng takbo ng lipunan at ng takbo ng sambayanan. So napakahalaga na matuto sila ng maayos at the same time ma-expose sila sa mga tamang learning, no? Para sa ganun maka-cope up sila. Not only for their education but for the welfare of the nation as a whole. Sa tingin mo ba, Dad, that we can still turn around yung educational crisis dito sa Pilipinas in 6 years? Or do you think it will take longer? Mas mahaba pa ba yung makita natin para maayos yung mga problema na to? Well, depende, no? Kung may political will, at depende how swift the national and the local government can act, no? So if both parties of both governments, national and local government, will coordinate properly, then they can help each other. Kasi minsan, may mga areas na hindi matugunan ng national government. This is where the local government comes in. No? Katulad niya, nabanggit mo sa Makati, they are able to do that kasi nga tinutulungan nila yung mga public school, no? Yung mga kanilang school system. No? So ganun din, no? Ang mga local governments can step up. No? They can step up so that they can help the constituents, no, have a better future. Kaya ang sinasabi ko nga, one is identify the private schools in your city or in your area so that you can have a tie-up with them, you can have agreement with them. And then of course, second, subsidize, no? At least you can transfer some of the students from the public school to the private school on a subsidized level. Para sa ganon, at least hindi sila masyadong masikip nun at hindi sila mahirapan. And then number 3, kinakailangan pagtulungan nga ng national government, local government na make sure na masuportahan yung mga facilities ng eskwelahan. No? Kasi minsan kulang ang computer, tapos mainit nga, walang aircon, kulang yung mga labs nila, laboratories and everything. So, kaya yung learning process na, minsan na uudlot. No? So, again, kaya nga minsan ang perception, di ba, sinasabi ng mga kababayan natin na mas mabuti private school kasi nga mas maganda ang learning doon kaysa public school. That is not completely true. No? May mga public school talaga na maganda rin yung learning procedures nila like UP, mga state universities, Philippine Science, no? Napakaganda, napakataas ng mga kanilang learning procedures. Kaya lang ang point ko is paano naman yung mga nasa probinsya, lalo sa mga isla, no? Kaya naiiwanan yung ibang kababayan natin kasi nga parang hindi na sila nakaka-adapt, no, sa mga improvement or upgrading. That's why the local government has to come in also aside from the national government. This can be done, but again, there should be political will and focus, no? Kasi kung titingnan lang natin, we will just talk about the problems of the education system, but we won't do anything about it, then eventually it will continue to be like that, no? Kawawa naman yung ating bayan. Because how can our country progress if our people are not prepared to handle progress? So napakahalaga nun. Yung iba naman, kaya private school lang gusto nila kahit na mas mahal, kasi nga iniisip nila, hindi lang naman yung learning yung association, yung ibig sabihin kasi pag lumaki yung bata, at least yung mga kasama niya, mga kahit na ba paano, nasa middle class, working class, professionals at mga may kaya. So, paglaki niya, mas madali siyang umasenso o umudlad kasi nga, matutulungan siya ng mga kaklase niya o kaibigan niya at sila yung nagpapatakbo kadalasan ng mga iba't ibang hanap buhay o gobyerno. So, yun ang dahilan kaya ibang magulang gusto nila sa private school. Pero again, it depends if you have the budget for it, no? Again, success is not just because of education. Success is because of self-motivation and of course, talent and abilities that you develop along the way. So, education is a key component. That's why it's very important. But at the same time, there should be self-motivation to improve and upgrade your learning so that you can cope up with the future. Pero masasabi mo ba, Dad, going back dun sa mga private schools, sasabi mo mas ma-okay mga connection na mga magiging kaibigan nila dun. Masasabi mo rin ba sa mga private school na yung mga attitude ng mga peers nila at saka yung mindset ng mga peers nila mas okay dun kaysa kung dun sa mga public school? Well, depende, no? Kasi normally, to be very objective about it, normally yung mga Class A schools kasi, no? Like to mention a few, Ateneo, LaSalle, and of course, kahit na public school, UP, no? At the same time, yung mga ibang Class A school, no? Like Miriam, no? And then Assumption, yung mga St. Scholastica, yung mga Class A school kasi na ganyan, normally kasi yung mga pamilya nila is coming from the professional segment of society, no? So yung kanilang mga tinuturo sa bata ay medyo mas positive at progressive, no? So yun ang advantage. Kaya nga, siyempre, pag sila yung kasalamuhan ng yung mga estudyante, ng mga bata, so nagkakaroon sila, nagkakahawaan sila ng kanilang positive and progressive way of thinking, no? So yun ang advantage nila. Samantalang kasi normally, pag public school, ang problema naman diyan, siyempre, kadalasan, they come from the impoverished segment of society, no? So yung pag-iisip niyan minsan masyadong makitid at masyadong
hindi pa develop, no? So, yun ang dahilan kaya maraming mga magulang gusto nila sa private school dalhin yung mga bata. Pero again, uulitin ko, maraming mga successful people na galing sa public schools. Your community may influence you, but it's still up to you how you will move forward. No? Saka sa mga magulang, no? Nasa sa inyo pa rin yan. Kasi kung kayong mga magulang, ang inyong ituturo sa mga bata ay to think positively, to think progressively, at you will encourage them and inspire them to do better, they will become better. But kung mamatahin nyo at liliitin nyo yung mga anak ninyo, talagang siyempre madi-discourage yan. No? So, make sure as parents also, meron tayong responsibilidad na hindi lang pag-aralin yung mga bata, pero gabayan sila at bigyan sila ng tamang inspirasyon na maging mas maigi at mas mabuti sa kanilang buhay sa hinaharap. Mukhang maraming ang mga pros and cons when it comes to both public and private na wala tayong definitive answer as to which is better. Pero the one thing that we know is certain is, at the end of the day, uuwi ang mga anak ninyo at yung bahay at where they go home to, yun yung mga isang pinaka-importanting educational institution that they have to rely on. Which will be constant for both public and private, no? Yes, napakahalaga sa ating mga magulang na kahit na paano maglaan tayo ng kaunting panahon para maturuan natin yung mga bata, no? Kung hindi naman tayo nakapag-aral na maayos dahil hindi tayo nabiyayaan ng ganong pagkakataon, at least tulungan natin sila makisama sa mga tutorial areas o sa ganun yung mga magagaling na classmate nila, maturuan naman sila. Pero at least, at the very least, no, kung hindi natin sila kayang turuan sa mga technical na pamamaraan dahil nga hindi tayo nakapag-aral, bahagian natin sila ng mga positibong pag-iisip at saka yung mga attitude na tama. Kasi hindi pwedeng yung selfish attitude na kinakailangan makalamang ka, kinakailangan makaisa ka para umunlad ka sa buhay. Pag ganun tinuro mo sa bata, you're actually digging the grave of the future of that child. No? So please take note as parents, that's our responsibility to teach them how to be responsible members of society, to give them positive thinking and inspiration that they can do better for as long as they put their heart into it and then work on it. Because putting your heart into it means you have to give your all to be somebody that you wish to be. Pero siyempre, ibabagay mo rin sa talento mo at abilidad mo. No? So you have to choose an area na meron kang interest, meron kang abilidad. So yun ang ituturo ng mga magulang dapat sa mga bata para na sa ganun magtagumpay sila sa kanilang kinabukasan. Oo, so there. It's up to all of us to make a brighter future for all the Filipino kids and teenagers out there. So sana may natutunan kayo sa ating public versus private school discussion. Ako po pala ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Again, I will repeat this to all. No? Hindi porke mababa ang ranking natin ngayon sa international standard, hindi na tayo makakaangat. In fact, this is a call, this is a wake-up call for us to do better and to see what we can do to contribute to improve the future of our children. So, again, parents and teachers, we have a responsibility to the next generation to make sure that they become better citizens, better educated, and have a better attitude. Yun lang po mga kababayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.